Yo, what's up mga kalapatids? This is Sandoy TV and welcome to my channel. For today's videos mga kalapatids is may bago na naman kayo makikita sa akin, no? So then, aabangan natin yung mga ibon natin na galing training. First training na ngayon ng NDR ngayon sa club sa Bustos, Bulacan ang release ng ibon mga kalapatids. Hindi ko samahan makita. Mag-abang, tara na. Let's go. Kalapatids, no? So check weather tayo mga kalapatids. Yan, medyo makulimliman ang araw natin ngayon, no? Medyo maulap. Yan, may mga nakikita akong ibon na dumadaan. So ito nga mga kalapatids, meron akong ipapakita sa inyo. So mapapansin nyo ito lagi sa video pag unang pasok natin dito mga kalapatids. Yan mga kalapatids, wala na nga yung loft natin mga kalapatids na malaki, no? Sinira na natin mga kalapatids, wala na dito yung loft natin. So yun nga, magkikwit na nga tayo sa pag-iibon mga kalapatids. So kaya inlit na natin yung loft natin na malaki. Yan mga kalapatids, ang natira dito sa loft natin is yung mga breeder natin mga kalapatids. Ito na lang sila ngayon. So ayun sila mga kalapatids, yung mga breeder natin, no? So ito si natin, si Blue. Then bago yung pair niya na si Jansen Vandenbroek, no mga kalapatids. DDB Jansen. Then ito si yan yung Victor Lim natin. Then ito yung Egayap natin, tsaka yung Jan Arden, no? So lumalaki na yung young bird nila mga kalapatids. Medyo tayo naglinis ng loft. Then itong kuipers natin mga kalapatids is nag-iisa. Sa yung kapares niya na si mga tatay nila pula is kawala, no? Tapos hindi na nakabalik. Then bago nating ibon dito mga kalabayo mga kalapatids. Comment below kayo mga kalapatids kung anong ibon to, anong tawag dito sa line breed ng line ng ibon na to mga kalapatids. Bali sa bilas natin, sa ano natin to, sa asawa ng ano ko, bilas ko. Ayan, pinalagay dito. Then may itlog yan, kaso nabasag. Then dito na natira mga kalapatids. Yan. Itong asawa lang ni Salpok yung natira. Dito sa kabila, yung ibon naman ni ibon to ni Ungga, yung bayaw natin, no? May ibon siyang isa. So ito, maliwanag na nga dito sa area natin mga kalapatids. Yan, ito na yan mga kalapatids. So meron akong papakita sa inyo kung gusto nyo makita. Tara na, let's go. So ayan nga mga kalapatids, ito yung papakita ko sa inyo, no? Pasulyap lang to mga kalapatids. Wow! Good, no? May nakita ba kayo mga kalapatids? No? Ito na yung loft natin mga kalapatids. Andun na sa may taas. Ayun na mga kalapatids. Yung loft natin. Tara mga kalapatids, samahan nyo kung hakitin natin yung loft natin. Mga kalapatids, hakit na tayo dito sa loft natin, no? So, yan, ito yung hagdanan ko papunta dun sa may taas. So ito guys, yung kwarto namin to sa taas, no? Yung pinagawa natin, no? So ito, ayusin ko lang muna para malis yung pera. At ay nga mga kalapatids, nakakita tayo dito sa loft natin mga kalapatids. So ito,
Ito na yung bago nating loft mga kalapatids, no? Wow! Yan, nandito na tayo sa taas. Ito. Yung bago nating loft mga kalapatids. Ayan, pinasilip ko na sa inyo yung bago natin. Medyo madumi pa yung ilalim kasi hindi pa tayo napaglinis. Ito yung view niyan dito mga kalapatids. So ito, masusubukan natin to ngayon kasi ngayon yung abangan. Dito yung mga iba natin breeder nandito. Ito si asawa ni Awit. Tapos dito yung pulungan ni Bugbog, no? Ito naman yung sa Cookman at saka sa Taiwan natin mga kalapatids. Meron na naman silang itlog. Then yung sa Raffle natin mga kalapatids, sa June 30 na yun mga kalapatids. Sa mga gusto pang sumali, pwede kayo magpalista. Comment lang kayo sa post natin mga kalapatids. Then screenshot nyo lang kung nakasubscribe na kayo sa atin. Then nakalike na yung follow na yung page natin. Screenshot nyo lang yun mga kalapatids para makasali kayo. Ayun lang ang requirements natin mga kalapatids. Ayun yung araw, no? So ito na nga mga kalapatids yung ano natin, yung loft natin. So ayun si Bacols nandun sa baba. Si Bacols nandun, ayun, no? So ayun si Bacols. Yun, nag-aabang dun. So pinakawalan na ngayon sa corregidor race namin kay Kuya Joseph ko, no? So abang-abang na lang kami kung sinong mauuna. Mukawi ang release. So abang na tayo mga kalapatids. Pinakawalan na ba, Coach? Yung sinabi ko, ano? Mga kalapatids, no, nauna nga si Awit natin ito. So yung sticker natin yun, pinictura na rin natin yung si Awit natin mga kalapatids. So possible tayo yung cyber winner, no? Ayun na, abang-abang pa ulit tayo. Abang natin si Bugbog nandito na eh. Hindi ko lang alam kung saan pumunta. Bumababa dun o dito sa metro pa natin mga kalapatids. Ang dami eh, no? Kanino kayang club yun? Tingin tayo dito, wala. Ayun na, marami na, ayun, no? Hindi lang kita ng video kasi naka-wide yung ano natin. Ito na, pero may mga nagdadatingan na. Abang tayo, baka nandiyan na yung brown natin. Ayan na! Ito! Dami nang dumaan mga kalapatids.
ko alam kung kanino yung iba. So lalagay lang natin tong ano natin, no, camera. Nice one, amazing. Mga kalapatids, meron na tayong 5 pauwi, no? So si Brown yung sinalin natin sa pooling. Tapos ito si Itim dito na rin. Yung blue bar natin, ayun, nandun na, yun. Kapatid ni Awit yan, yung blue bar. So abang pa natin yung iba, yung hindi pa tayo nakakauwi. So meron pa dito. So si Bugbog nandito na rin. Si Awit din, si Awit. First nga si Awit sa Cyber 50, no?
ito, may mga ibon pa dito dumadaan. Sumali tayo sa pooling, kaso kinapos tayo ng onte, mga kalapatid. Ayan, resulta ng ano natin, mga kalapatid. So, pakita ko sa inyo. Medyo madilim yan. Maglalagin muna tayo. Ito mga kalapatids, kinapos lang si Brown natin, no? Yan, una si Sir Jordan. Yan. Una si Sir Jordan, pangalawa lang tayo mga kalapatids. Tayo mga kalapatids, pangalawa lang ibon natin. 806, tas yung purse 826. Points lang ano namin, diferensya, no? So sayang, pero bawi tayo sa susunod. Nakabang pa tayo. Ito, may abang-abang pa rin tayo. Ayan, maraming dumadaan dito. Kanina watak-watak. So abang pa rin tayo, no? Mandayo pa tayong kulang. Ayan, si Bugbog may sticker pa. Yan mga kalapatids. Yung kasabay pala ni Awit kanina is si Salpok. Yun, dumiretso na dun sa kulungan niya. Kaya pala hindi ko na nakita. Kala ko itong si Bugbog. Hindi pala. Abang-abang ulit, no? Kalapatids, meron na tayong pauwi na isa ulit. Check card natin, no? Sukay natin. Ay, pass na yan. Hindi to. Sukay natin. Yan siya mga kalapatids. Ay, pa pumasok. Yan yung nangyari kanina. Ayan, pumasok na siya mga kalapatids, no? Daan pa rin. Ayan, kung nakikita nyo mga kalapatids. Dami pa nila yun. Kita nyo yun. Tayo pang dumadaan. Mga nahuli. Well, good luck. Shoutout nga pala, no? Sa mga nakapagkarga ng last lap ng Guarpa sa Santa Ana, no? Sana umuwi yung mga ibon. Mag-luck sana kayo lahat, mga kalapatids. Yan, dami yung dumadaan, no? Ilan, ayan. Yan pa. So tayong pauwi, grisel natin. Dito na. Hindi ko nakita yung arrival niya. Buti napindot ko yung ano. Inakay natin yan ng grisel. Mapasok na yan. Kulang na lang tayo ng dalawa. Ayun na siya mga kalapatids. Dinala ako pa ni Bugbog. Dito siya dumaan sa may likod mga kalapatids, no? Natin na ano yung arrival niya. Nakita ko na lang dito bumulusok. Galing dyan. So antay pa tayo. Kulang pa tayo ng dalawa. Yung ate niya at saka yung itim na galing kay Hakoba, no? Kay kaibigan si Boss J Hakoba, no? Shoutout nga pala kay Peps Kilod, no? Tinutulungan niya tayong pardon sa Raffle bird natin mga kalapatids. So abang-abang pa yan. May mga rumuronda-ronda. Ito. Ano mo kainin yan? Mga brown. Daming ibon dito mga kalapatids. Ito na yung itim natin na isa, no? Ito. Yun na mga kalapatids.
Yan, so isa na lang yung kulang natin. Atin nila, no? Stickin natin. Sanigan sila dito sa stick para bumaba. Bumaba na. Kung kararating niya lang. Ito siya mga kalapatids. Pasukin natin. Ay, pumasok. Hop, dahan-dahan lang tayo. Baka tayo mahulog. Pasok na yun. Okay, alright. Isa na lang ang kulang natin. Nag-mark. So, yun nga mga kalapatids, hindi na nga natin mahihintay yung isang ibon natin, no? So, medyo tanghali na, mainit na dito sa taas. So, yun nga mga kalapatids, isa na lang yung kulang natin, si Grisel na lang na yung medyo may pinakamatanda sa kanilang mga young bird, no? So, siya na lang yung kulang mga kalapatids. So, then, good luck sa mga naka-entry sa Guarpa. Sana mag-luck yung ibon nyo ng Santa Ana mga kalapatids. Sana umuwi ng maganda mga lahat ng nag-entry sa Guarpa. So, ay mga kalapatids, congrats din kay Kuya Jordan. Siya ay nanalo ng pooling sa SPRPF. Pangalawa lang tayo mga kalapatids. Kinapost yung brown natin. Kung pumasok agad, pwede. May pepesa tayo mga kalapatids. Points lang yung pagitan namin ni Kuya Jordan. So, ayun nga mga kalapatids. Pero si Awit, sabit winner natin si Awit dun sa Corregidor race ni Sir Joseph ko. No? So, shoutout sa mga nagkarga. Hintayin nyo lang yung mga ibon nyo. Uuwi pa yan mga kalapatids. So, ito nga mga kalapatids. Sa June 30 na yung raffle bird natin. Salamat sa mga sumali, nag-share, nag-like, nag-subscribe sa YouTube natin. So, maraming salamat mga kalapatids. So ngayon mga kalapatids, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa akin, kung bago ka lang sa akin channel, click mo na yung notification bell mga kalapatids para laging updated sa mga video natin. Like and share mo na rin yung video natin mga kalapatids. Andoy TV yung page natin mga kalapatids. So ayun na mga kalapatids. See you next race. Bye!